May nakita kaming mga picture bago ngayon post ka, kasakasama ang admin may-ari ng Pogo. Binati pa sa post ng happy birthday. O, oh, Okay, tanyo na. Yun yung sinasabi ko eh. No? Bakit yung sa mga accomplice tayo na gano, sa mga uh, translator, sa mga alam nating ginagamit lang na ninong, di ba? Ako, mahirap po bang intindihin nyo na ginagamit lang si Cas? Hindi po siya ang mastermind niya. Si Rene, Rainer Tui, ata pinapatawag ni Congressman Abante, yung nasa picture na kasama si BBM at Luis at iba pang Pogo Boss. Hindi, yung, yung ninong ni ano, yan ba yung ninong? Yung ninong ni ni Ke kasi ong yan ba yung ninong yung pinapatawag ngayon siya yung ninong kasi bakit nagtataka po ako ron eh bakit yung ninong hindi ipatawag di po ba <laughs> bakit ang bait ni Bato kay Diwata dahil naging pulis niya dati alam po ninyo ito ito lang masabi ko no ah ang kalabang po natin ng mga Duterte, na mga follower ni Duterte. Kaya po matatapang sila. May basbas -bas po sila nung nasa taas, no. Wag po natin sana hindi ko po alam uh, hindi ko po sinisiraan yung ano, no. Hindi ko po sinisiraan. Wala po akong sinisiraan. Ito lang po pananaw natin. Lawakan po natin, no. Si VP Sara nga Vice President na. Eh. Tignan niyo po kung paano siya i-treatment, i-treat ng mga congressman. Alam niyo po yung point ko, no? uh, kumbaga frustrating po na mapanood na yung vice president ganun ituring ng mga congressman. Congressman po yun lang yun. Congressman po yun, no? Uh, ang, ang point lang natin dito, ito pong ganitong mga usapin, no? ito uh, pong mausapin ng, ng bakit hindi kinakaya ni Senator Bato. Bakit parang walang magawa si Senator Bato? May si Bipisara Sara nga nung sinalang sa congressman. Congressman lang po yung mga karap. Eh. Buti nga matatag si Bipisara. Sara. Nakita nyo po kung paano po yun. No? Hindi, na, hindi naman po sa totoo lang, hindi naman po uh, kasing husay ni Vice President Sara Duterte aminin na po natin, hindi naman po kasi nguusay ng mga Duterte si Bato. Kung yung napakagaling na ni si Sara Duterte, alam niya yung nagaganap eh. Alam na niya yung nagaganap eh. No? Congressman yung mga kaharap eh. Ganun pang ginawa sa Vice President. Pangalawa po sa pinakamatas. Kaya po sana, yung mga kakampi na po natin, wag naman, huwag naman po sanang yung kakampi na nga natin eh. No? Hindi naman po ganun kadali itong Kung madali lang po itong kalaban, di. Putya, bakit tayo hirap na hirap? Ganun po talaga ang laban eh. Hindi po po pwedeng sabihin natin na wala nagawa si Bato. In the first place, yan nga po ang kagandahan ng merong kang senador na naipapanalo. Just imagine. Ano po kung wala tayong pinanalong senador? Ano po mangyayari sa maimbestigahan ba man lang? At least na imbestigahan, at least na yung minimum lang, kahit yung minimum po hindi kayang i-deny. Yung yung gusto po niyo sabihin, yung yung style nila, gawin ni Bato, yung i-contempt, i-contempt alam po ninyo, alam po ni Bato ang sitwasyon. Naging PNP chief po siya Alam niya yan na no? sumusunod lang sa order yan. Mga kapulisan. Sir, baka si Pierardi ang turo ni Alice. Eh, kung ganyan utak mo, <laughs> wala tayong magagawa dyan eh. Kasi may picture ba? Kaya si PRRD ang utak ni Alice kasi may picture sila. Uh, kung ganyan, ka, ganyan kahina utak nyo, ano magagawa natin? tiba Gusto kasi nila maging powerful si Senator Bato. Eh puta kung po pwede. Kung po pwede po, kung simple po yung mga kalaban natin, bakit si BP Sara nakakaya nilang bastusin? Eh totoo naman, binastos nila si BP Sarah, eh. Boss, may travel authority basis sila Abalos at Marbil nung nagpunta sila sa Indonesia? Kasi po hindi nagtutugma kung official or ah, nag-visit sila. Po para kunin si Alice sa pang pag-private plane nila. <clears throat> Alam niyo po, palpak po yung pagpa-private plane kahit na ano pong paliwanag nila. Para mukha ko lang, no? para ako nakalota. <laughs> yung background ko, dilim. <laughs> mukha ko lang yung nasisinaga ng, ano, ng ilaw. May kasama ka nga na dapat asahan na masasandalan pero wala nang namamagawa, useless. O di sabihin po natin din na useless si BP Sara kasi wala siya magawa? Uh, yun po ba ang sasabihin natin, useless si BP Sara kasi wala siya magawa? Imposible naman, di ba? Sa totoo lang, hindi naman po napigilan ni BP Sara yung mga congressman eh. Hindi po biro tong mga kalaban natin, no? Kung sa tingin po ninyo simple lang po pag senador ka, kaya mo na Bi vice president nga eh. Yung kung yung vice president nga, napansin niyo no? <clears> Huwag <throat> po nating maliitin yung ginagawa ng mga Duterte senators at sila po ay eh, gipit na gipit. <clears throat> Mahis naman ang paghandle ni Batong, nag-iingat lang din siya naglik lang daw po pala yung groupie ni with Alice Serbadong. Paano po pala kung walang nagpalik? Ah. No, eh sabi secret lang daw yung photo na yun. Pati po yung ano, yung pag usap ikaw talaga. Ano po ibig sabihin no? Ikaw pala si Alice, ikaw talaga. Ano po ibig sabihin no? Alam nyo po, sa sa akin po no sa sa ano po sa hanap buhay ko po dati no marami pong mara, lalo na yung mga magagandang tao real talk po to ah, mapapansin niyo po yan eh yung mga magagandang tao po may mga kakayahan po yan na gamitin yung charm nila lalo no po sa mga hindi ka gwapuhan <laughs> okay. Kahit po sabihin ninyo na kahit po sabihin ninyo na matatalino 'to sila Abalos at iba pa, no? Meron po yung mga magagandang tao. Ha? Ah, ma ma ano po 'yan? Ma nasanay po sila no kung buhat ng maliit sila. Sanay po sila na ano, yun, nagamitin yung kanlan charm to their advantage. Kitang-kita naman yan uh, kung paano ginagamit ni Alice Go. Ngayon lang po ako nakakita ng pugante nung nahuli. Eh, talagang akala mo very sweet no? sa mga nanghuli, sa mga mag-uwi. Ganun po talaga. No? Tapos pag bumigay ka ron, yari ka, bitag ka. Nakita nyo po sila Alice Go. Parang natural sa kanila yun eh. Natural sa kanila yung, yung, yung charming sila. Tapos pag na nila yung pagiging charming nila ay power. Ganun po yun, no? Meski po gano'ng katalinong mga tao. <laughs> ah, talagang mabibitag po. <laughs> Grabe naman manakot yung congressman. Nakala mo sila yung nahukom, utot nyo. Pwede po eh. Pwede po kasi nilang gawin yun eh. Hindi ka sumasagot. Papakulong ka namin sa koreksyonal. Pero dapat ano eh no, dapat ah uh, baguhin po 'yan, no? Ay eh, kaso si yung gumagawa ng batas. Dapat may mga matitino pong congressman sa susunod na pangulo na bawal pong uh, yung ang kaso mo lang eh ano, ang kaso mo lang eh pinagtatanggol mo lang yung sarili mo para naalala ko dati yung mga senetey ring paulit-ulit yung sinasabi ah uh, ano yung sinasabi na I will not answer? Ano nang tawag doon? Dahil uh, yung incriminate para hindi niya incriminate yung sarili niya. Double edge siyang pag-invoke ng rights to self-incrimination kasi pinoporfit mo yung right mo para ipagtanggol ang sarili mo sa pagsagot. Eh kaso po hindi po nila gustong malaman yung katotohanan eh. Gusto po nila letohin ka para umamin. Nagbalik loob ka na po ba sa... <laughs> Nagbalik loob ka na po ba sa Duterte? Hindi po ako umalis sa Duterte. Kung kanino nyo po narinig na ako po ay umalis sa Duterte, hindi ko po iniwan si Sara Duterte. Kami po yung mga Duterte na sumama kay Sara Duterte. Kung kayo po, kung sino-sino sinamahan nyo, eh wag nyo po akong yung mga nanatili po sa mga Duterte, wag nyo pong No? Ano po bang nagbalik loob sinabi nyo? Si Sara Duterte po ang sinuportahan namin ng kulto ni Digong. O, nagkaunawaan po tayo. Nabudol nga kami. <laughs> Nabudol nga kami. Okay po, napanood ko kasi kita dati na binabanata mo si Tatay. Ha? Binanata ko si Tatay Digong? Magpakita ka po, magpakita po kayo ng uh, binabanatan ko si Tatay Digong. Hindi na po ako magbablogs. Huwag po nyo sobrahan. Iintrigahin mo pa yung mga followers ko. Ha? Followers ko na po yan, bago ka pa naging tao. <laughs> Kaya pagtatawanan ka lang namin dito. Ang ang grupo po namin Kulto ni Digong. <laughs> Paano ko babanatan si Tatay Digong eh kulto kami. Ah, uh, ayan, ayan eh, na po 'yan. Intriga lang po 'yan. Akala niya magagalit ako. Pag nasa beach ka po, pag nasa beach po 'yung location mo, ma mahirapan ka pong magalit eh dahil very relaxing, 'di ba? Nag-enjoy ka sa buhay. <laughs> Yan po akala nila kasi pagka nagsalita silang ganyan, eto na, magwawala na si Badong. Sorry po. No. Sorry po. Sorry po, Aling Lilibet. Kulto ni Digong. Uh, uh, alam nyo po pala eh, alam nyo po. Uh, pasensya na po kayo. Mali tao po yung niloloko nyo ngayon. Ma, sa iba po, sa ibang araw siguro naririnig nyo ako, nagwawala na ako dahil nakakagalit talaga yon di ba? Kulto ni Digong ka na nga, tapos pagbibintangan ka pa na. Ang tanong ko lang po, ma'am Lilibet ba? Lilibet, ma'am Lilibet. Saan nyo po natutunan yan? Sino po nagsabi sa inyo? Tiniti ako sa inyo, wala akong ano eh. Meron bang kulto ni Digong, dinaglayasan po lahat yan? no? Naglayasan po lahat 'yan. Morphin dot likes likes mga viewers. Malamang may nagpatakas kay Go at nakaupo kasi imposible sa kalagitnaan. O yan, to, maganda yung sinabi mo, no? nagpatakas. Mr. President, nasa na po yung heads will roll? Ang tagal na, wala pa rin yung heads will roll. <laughs> Naghihintay po kami. Heads will roll. Nakapaboss bats ng heads will roll. Yun nga. Game plan nila yan na makatakas daw. Tapos nadakip para may sasabihin na magaling. Hindi naman po sila nakadakip eh. Sa totoo lang po, hindi, wala po silang hand dyan. Ibinigay lang po sa kanila yan na Indonesian government.